Basa ka mo. Ni. Manik mo ni. Ni, manik mo. Para kami. Ini gimana sebutin padu Iwan? Hah? Ini gimana? Terus mau soalnya bilin padu orang yang ada. Apa tuh timnas? Oh, tuh timnas. Ligid-ligid na raw tad to. Balukod tukuon ko kaya to. Na pwede pa itong mapakinabangan. Kaya ito tinaas ko. Likod ko namang. 1 viewers, hello po. At dito sila sa bahay. Bawa nga ni Nicole. Kill mo Nicole. Oh. Kinuha ko sila sa bahay. Kung ako na lang ito nabubukas. Sinikon. Ay, dire sa ano kaya mag-atin? Ay, sa balik na po sa rutya. Tapos inasinan pag-aaral mo ang mga sunod kung gusto na kaya. Mas lang talaga tamaray. Ugas ha? 3 viewers, hello. Ano ka? Lumilalim po. Madaming mga anak. Nagagis ko. Six viewers, hello po. Parang papunta rito sa dito ko. May kilbit. Ako sa Diskaya. 6, what area? 1, 2. Signal sa iko. Hindi na talaga rin nakakalag-in. Ay, si Kuya Eric ko. Kuya Eric. Hello, Kuya Eric. May malam shout out. Kuya Eric Jason. Doon. May tao. Ano? 7 billion. Asa na po nila mga ay, latilog ko lang sa account ka sa dito. Yan na yung mga kamakita. YouTube ka sa naka? Oo. Oo. Hindi ko naman hindi ko sa cellphone na ako pa. Kailan. Kalamitan mo. Ikaw man sa suka sa kaka, no? Pagkano na? Tama. Eric pa, ba? Tol. Ingat ka rin, Tol. Tinuktok. Pagkano kuwaya ka. Nagtamot ko kasi. Dahil kabilutang naharang. Dahil kabilutang naharang. Sorry. Teka lagi, daman harang. Ads, dapat kasi yung salulit. Hindi ka nabulak, alas 7. Ganun po, dapat ka dapat ka. Alas 7 harang dapat. 7 natin harang po. Ito nasa ads. Yan naka dito sa studio. Naka-isa dito sa studio. Ay, nadi agad. Yan ako, naka-dito.
Hello! Doon kinuha ko sila sa bahay. Kasi may na kung lumakas yung hangin. Wala daw ads. 12 viewers, hello. Wala daw ads. Hindi ko alam. 15 viewers, hello. May ads na daw. Amo na. Nakaon. Paano man? Amo na, nakaon na sa ads. Ayun. Thank you po sa mga pumasok sa sa live. Amo na, agora. Hindi mo naman iwan. Kaya ka kang pagigit sa hindi naman. Okay man. Oo. Ano ba sabi? For example, na yan. Sakit. Pero hindi ka mahanapan. Pero cellphone ko. Naman kami sa tagal pa. Magaling mo naman daw. Tawag di sa? Hindi mo naman. Ay, mo lang. Tawag. Little Reyes. Parang years ang mga kapatid mo ba yan at tatay mo naging bakwit sa inyo. Opo, kinuha ko po sila. Manite po sa kasupos ari. John Lorenzo, hello po. Oo, hindi. Babasad yun. Kinuha ko po sila. Shout out John Lorino. Mas sigurado na dito sila sa bahay. Para di ako mag-iisip pag ano, baka lumakas yung bagyo. At dito rin si Mama. Tapos, yun nga, tingnan nyo na lang sa vlog ko rin. Bili na ako ng mga pwedeng lutuin para din na ano, nilalabas. Ha? Yan si Mama. Nagluluto ng ukoy. Oh. Maingay yung kaso. Tara. 17 viewers, hello. Saan ba kasi Bixo ka na wala? Shout out 17 viewers. Ito po gamit na pagkahalag. Hinahanap niyo natin po si Matmot. Si Matmot. Baka nagpag-advise pa yan sa... Testing yan sa nakakan. Basa. Si Yana, what up si Yana? Coach sa buhay. Ako na kami kaya nainam at masaya. Family mo, ligtas kayo dyan. Pag nalulugmok kami kami. Sabi ni Fidel Reyes. Mainam at masaya family. At ligtas kayo dyan. Hello, 16 million viewers! Power top! Mega. Oh, 81 million viewers! Hello! Mega love shout out! Power top po ng live! Share! At tabay kita sa Barnalab! Ayan po at pwede nyo rin pong puntahan yung channel ni Aw Aw and Neni. Kapatid ko po siya. Yung Aw Aw and
Nene. Kapatid ko po siya. Sila yan, si Aw Aw yung naka-blue, si Nene yung nakalikod. Aw Aw and Nene. Pa-subscribe. Palikit po sa aming white tea. Bisita po ng aming bahay, Aw Aw and Nene. Aw Aw, iw iw. Tapos dito po sa ano namin, may mga nag-evacuate na. Yan sa Barangay Hall. Bali puno na yan. Yung iba nasa ano, nasa school. Mas maganda kasi yung ready. Maganda. Mayora Jamila, magandang buhay, ingat kayo kuya. Kayo din, ingat kayo dyan. Ano, Jami. Ingat kayo dyan, Jami. Ang bunga niya sa lakay. Legendary. Tara mo na yung sa Sinundo ko talaga sila para, yun nga, para dito kami lahat. Wala lang dito si Pula. Pati yung aso kasama, kaya maingay. Inalit ni Gala. Inalit ni Gala. Sarap. Kuya, lagi na lang daw may bagyo dito sa Bicol natin. Oo. Sabi ko, kuya, lagi na lang may bagyo. Sino sabi? Kuya, lagi na lang may bagyo. Siguro paglabas ng bagyo sa Bicol, Bicolano na. Kaya nga, Jamila eh. Baka ayaw pag-iwas ka. Kaya ako bagyo. Sana nga sa pinag-iwas Shout out Joyce Celar, Abaga. Ingat yan sa Bicol daw. Shoutout po, Gisler Abaga. Shoutout, ingat dyan sa Bicol. Good news. Sony pa. Sony Kapintin. Shoutout po sa inyo. Salamat po. Toronto, Canada. Hello. Dad. Di ako nag-lost dad. Ha? Di na? Ingat kayong lahat. Shout out Alexander Season. Ingat kayong lahat para Ba't di ako makapag-jacket? Di dito. Tinatawad dad. Tinatawad sa litong na dyan. Sir Alexander Season, ingat kayong lahat, paring Jason. Salamat po, kayo din po. Ingat din po kayo. Live muna ako, di pa ako nakakapag-edit. Thank you po. Hindi na ko muna sa sabi mo, gilid ba? Ni, ayun na. Ano pa nagutol sa mga yung jacket? Amo mga admin? Ay, ano ba? Ate Ami. Amo ni admin ganahan. Ate Ami nakabutang nakalagin na account ka na niya. So ako tali dito. Hilis Art. Ano ako signal? Ay, amo pala. Oh, nag-attendance na. Present na. Si Mac Val. 23. Present. Makbal, hello. Salamat, Makbal. Sunod dyan si Kuya Rini. Oh, sorry ni. Napundo na baga? Ha? Napundo. Ito kaninong man pala na kayo. Pinagpansin mo kaya. Hello din sa inyong lahat dyan, sabi ni Makbal. Hello, Mac Val. 23. Mega lang siya. Shoutout kay Pula. Si Pula lang yung wala dito.
Daddy, Dito kaming lahat sa bahay. CNC Vlogger. Hi Miss Au Au, sabi ni CNC Vlogger. Thank you, Mr. Love. Shout out. Mega love shoutout. CNC Vlogger, hello po. Pabisita ng aming bahay, Au and Nene. Kaso nakalak na dun sa bahay. Nilakahan nila makakakit. Nag-evacuate na nga kami. Panikit ka bawal para updated sa mga upcoming vlog. See you sa YouTuber. Viewers. Mag-away na po namin. Mega love shout out to Roro. Roro Noah. Thank you for the rose. Thank you for the rose. Hello Roro Noah Zoro. Pero para ma-recognize, ma-honor to na kanimo. Shout out 19 viewers. Magandang gabi pa rin, Jason. Ingat kayo palagi dyan. Bye. Roro Noah Zoro. Salamat po. Ingat din po kayo. Thank you so much, Alexander Season. Sa pag-subscribe. Bigitaw ninyo yung Then subscribe sa mga kapatid mo para kay Jason. Thank you so much, Alexander. Thank you po Sir Alexander Season sa pag-subscribe. Hello sa 21 million viewers. Mag-iinit ako. Power tap. Ilad, marunong subo po siya. Kanina maalat. Kaya mo basa. Mag-iinit ako. That's subtract. Nag-podcast pa na. Narinig ko dance subtract. Narinig ko. Subtracts. Siyon. Hello sa 19 million viewers. Hello. Ayun yung mga sa mga mababang lugar. Likas-likas na po tayo. Huwag natin hintayin na lumakas pa yung hangin o yung ulan. Mas maganda yung ganito pa lang, nakalipas na. Siyempre mga pagkain, tubig, flashlight. Dapat naka-charge na. Ako may ko dito. Kasi yung remote dito, May. Remote. Very good na ba? May solar ako. Asan ba? Asan ba? Oo. Sa remote ma? Ito. May ko dito, may solar kaya na to? At tigit dyan sa solar, may battery pa ako dyan na pwedeng gamitin. Tapos may ilaw ko dyan na 12 volt. Para pag may burn out, may pa tayo, may battery. Pang 12 volt. Mga gamit pa. Maliwanag dito po. Basa. Balik ako na. Ready na si Kuya Jason. Makbal. Opo, lagi kong pag ganito na masama yung panahon, lagi kong ready. Kanina, bumili na ako ng kalahati sa akong bigas. Tubig, meron na. Para di na lalabas Ipakanda na labas. sa Bagyo. Nak, dito na loob. Mga pang-ulam, mayroon na. Gulay. Ay, si Kuya rin yung
Mga pang-isa. Kuya Isa-isa lang. Rene! Hello, Kuya Rene! Bumili pa ako ng saging. Kasi Kuya ito Rene, yung you're mats. not the first owner. Mga gano'n ka magpilakro. Yung ginagawa. Si Bibi. Ako din naman yun, Kuya Rene. Kuya Rini. Shout out. You're nothing the first honor because you're Kuya Rene, bakit ano ka late? you're last minute late. Ilan sa 21 ni viewers? Late ka kaya Kuya Rene. Sabi ko rin may late. Grabe yung buko. Security gandang gabi sa amin. Dito na ako kanina pa nanood lang. Silent viewers. Kaya Lopez lang. Kaya raw, kung si Kuya Rene, ano lagi yan, nauuna. Ginagawa na. Nagparaan na yung Dito na ako kanina sa loob lang. Ano ba? Amo lang sila. Kaya na sila malo. Ako yung nagdali. I-restart mo nga niya. Magkalawo na nagkaiba. Kain na. Ay, nagkalit ka na? Ay, nag-board na ko makauubos ka na. Alright, Kuya Jason, ingat po kayo sa Baguio. Sabi ni Noel Imbong. Sir Noel Imbong, thank you po at ingat din po kayo dyan. Ano yan? Malayas. Isa lang. Tatawad pa ka. Dalawa lang. Last na yan. Dalawa lang. Dalawa na kayo. Ay, tatlo na next. Ang Nila to eh. Nila ka lang. Ha? Peace. Basa. Ayaw ko daw ng bata. Pagkakago mo na. Bukas nyo rin ako naman. Pero kinagalo. Kinagalo. Ano nga ni? Hila. Kasi makalong na ako. Bakit dyan kayo lahat bahay nyo? May, ano? May tao ba? Baka manawan kayo. Ano sabi? Kuya Rene. Meron. Aray ko! Andun Pulikat. naman Kuya Rudy si Motmot. Meron. Uy, pulikat ko eh. Dukutan lang, dukutan. Pulikat. Doktan mo! Tulog ka? Masama pag nagigising. Nakapunta ba sa akin? Isiyasa. Eh, yatang buhay ka na. Medyo ko na maaga. Pagdagag ko Ha? Medyo ko na maaga. Ginunod. Ba't di ka makakuli? Isa yan. Magkawin ako ng isa. Ha? Nakaluto ni mama? Ayan po, kain po tayo. Dapat tayo, Google Pet na lang natin. Google Pet na lang. Yeah. Google na lang. Ay, Jason, ika na. Takabisado mo sahan. Kahuli mo. Ha? Ayan. Si Pula, doon sa kabilang bahay. Si Pula lang wala dito sa ano bahay. Kita Google Pet. Fingers. Oh, parang kami ni Papa. Sila ma'am magbubudol pa pero magpa-plato. Give mo na. Sa tayo. Si Pero ba nakasando yan? Nakakasali? Pinggan na lang kayo, pinggan. Anak ka daw sa basketballan, si Rowan, taga-sali yan. Iba taga-dahan. Manuel ba? Salamat mo ko. Nakaantikit ang lado. Basa kayo ha. Takwa na ito. Ikaw na nga mo. Nag-Google Pet ka. Nag-ilawan ako na dyan.
Natikpuan ko. Dawan mo. Makala, raw, iset up mo raw ba sa nauna mo? Ari. Super chatter mo sa kakuha. Yan, nga po ka na ito. Wala, pinatungan ko dito. Super chatter. Tapos sa membership nga yung super chatter. Kung yan, consistent ka na kadalay mo, kung yan saan lumilipad. Tapos membership. Ingay. Si Ari isit up sa YouTube. Ala. Diyan, di mo maya sit up. Ano? Oo. Wala sa akong masit up. Kapag ano, may Bunjing. kapag ko kasi kapag galing sa ibang bansa. Bunjing. Asan yung ano ko? Ano ba kasi mo? Yung picture ba mo? Susi ko. Motor. Wala pong tao dun sa bahay. Dali na po. Kuya Rene. Ang dami, dalawa. Ayan. Kumaya ka na baka sa Ay, gano'n. Ayan talaga sa kapal. Ipahataw mo na. Ha? Yung Ano sa nagawa si Kuya Rene? Magkala pa sa bahay. Meron. Ay. Siya. Andal si Ate Mop Mop. Ang dami po doon. Meron po. plus light ko na ano. Nakabalik niya na. Plus light. Piso. Kasi pasuka pa. Uy. Ano nga to? Kung ano lang yung tayo. Lad! Nagbudang ko. Mas, Ano ba ito sabi? Signal number. Signal number 3 na. Ano, sa Pilipinas na ba ka nag-ingos ito na kasi? Kung nagpapilis mo sa parang pagko ay ba? Nagbabaylate. Kapag ka sa shout out Kuya Romel Juliano. Tatabangan. Tatabangan ko lang. Pagkalan, di manahan. Natiktikan mo man pa yan? Ay, si Totoy, kaamo ka ni Totoy. Kaya ka nagbabasbas. Ito, magbaga sila harap na. Ang magbaga Pero sa natin, Punta lang na kami mag-ano. Iyan po, walang puhon na mga na ulit mga naramdaman. Madaling araw. Hindi pa siya lang. Eh, dapat kapag sa tumakapipig, tadi mo lang po. Kaya ito tao. Side. Side. Hello, dito ka na. Kain na tayo. Ako, dalawa. Kain na tayo, dito na. Kain na. Punta na ako. Tiyo na. Nag-aayos ako, walang daw. Papa mo, ginawa mo na rin. Signal na po yan. Kami, hati. Anong signal na lang pag nakakain na dito? Number 2 ata tayo eh. Dito kami. Wala, patanggal. Oo, no. Ulan dyan. Ruel Juliano. Ingat kayo dyan. Karin Jason and family. Pagkasan natin. Signal number 2 na po. Kuya Teddy. Signal number 2. Mega lang chara sa mga viewers. Magaon na. Auto na. Ano? Bawan mo na siya lang. No, may kain. Dawag dito na.
Balingoy. Chris. Ano na balingoy? Wala. Dito ako, Das Marinas, Cavite. Hindi ka na. So, makamusta na ka? Dito 3 viewers na. Ako nag-load. Easy niya. Kaya. Dali. Kuya Rene, ako ang nene, dito pa ako. Budol pa ito. Silent viewers lang pala si Kuya Rene. Ano po ulam nyo? Saan pa ba yung sa ulam? Kaldereta. Ulam, may kalderita, Ukoy. may ukoy na tabios, may Balingoy. Soprito. gulay. Yan o, Itong isda. May isda. yung kalderita. Ano. Pwede ba makakain? Sirado ulit natin kasi yung aw-aw. Kung kain na, Mi. Butang mo rin sa tayo. Paano mo ka-reaction? Ay, sorry. Butang mo sa tayo. Wala ka doon. Bukan-bukan na sa lalim mo. Tingnan natin dito. May kumakain na sa anong gilid. Si Bonjing. Ba't wala si Idol Pula? Nasa bato po. Arnie Punsalan. Warling Porcelain. Ma, tara na ma. Ano pala ito ka ma? Mamaya na daw. Pwede isang pinabas naman ako. Sige na, basta maubos. Si Nicole nagsabi. Opo. Kuya Tidi. Bukas daw po yung bagyo. Mga 9 siguro, 9. Baby, bye-bye. Basa kayo. Asan ang cellphone? You should be let it burn. Pray, pray, pray. Viewers pala sa labas. Silent viewers. Bibi. Pwede isang natuloy. Nagbulot pa yung sa mukha mo. Sorry. Mi, hindi ka man gumawa ng tuyo. Tuloy suka. Hindi mo pa ako? Gusto ninyo? Itago ka namin. Oo, tuyo. Magkabag ka lang. Tagpalamansi. Nakalilikod pala ng sipa. Sarip siguro yung... Sarip? Meron doon. Oy, ano, Bibi. Si Hilly. Masarap ko ano. Tudan na lang kaya ako. Nagkaon kaya ako na sa... Nagpansin na. Galukam siya yun. Nagpansit ko no. Galukam. It's raining in my land. Pa. Ano, Hilly babe? na kayo mga natin ma. So, wag naman. Hindi mama mo sila. Kumain ka ma. Pahingi ako ng kalderita. Live na live. Buwag kayo yung kalderita dati. Sabi pala ninyo, isong. Isong mo. Ha? Makakain ko yung ano. Isong ka, isong orang kanso. Silbit. Ayan. Tulog na ako. Pindog. Basa ba ka? Pindog ka pa, Bi? Ni! Kain na. Tag dito na. Basa. Bibi. Shout out Maruko Official. Uy! Tol, Maroko! Shout out Shout out. all. Nasaan na kayo? Ay, alam na. Nakay Ana. Mag-wash ng kamay. Mari pasadi ko ah. Di man ka mo bayad. Ayun nga. Kinabay niya pa. Kaya Balang haling kami. bayad na. Gandang gabi. Bayad. Mahal sumanta, mais mas gagad. Mother Earth. Ano da soka? Bibi, oh. Yung fish flower.
Joshi, so kain ka ng los kayo. Mag-ingat kayo dyan. Galing doon. Ay, Galing. mo, sa luwan Batangas na kami ay... Sabi mo ako. Ah? Anong minute na po na kayo doon? Tingnan kayo na biyahe. Hindi meron na. Kami bandera daw, kami. Si Mama. Wala mo na ano. Tungkol ni mama. Nalingaw, salaming. Ha? Salaming ni Mama, nalingaw ba? 23 million viewers. Hello, make a love shout out. Mama. Si Jun. Si Mama at taga-power top mo. Malingawan mo sa bola. Si Mama at taga-power top. At na naglalayo ka. Hindi mga mama yan. Nag-ahari ka ha? Wala. Hindi mo na yung lalad, itong vlog tarik mo. Ito kay mama. Kaya ka nag-23. O, ganito na. O, di ba? Papower top na rin makukuha. Kaya may comment kaya may bayan yan sa viewers. Si mama yun. Ha? Ay, sorry naman. Ano na? Bitinan mo yan, Bin? Bayad 28. Aso ka? Bin, pilit lang aso ka, Bin? 28 viewers ako. Sana lang, baby. Ka-fish ka. Ano ito nakalimag? Sa pangalan, no? No. Dami na sa ulo. Maruko, sa wakas, nagkita na kayo ni... Sino? Bebe Dagos. Nagkita na kayo. Gana, wait, wait. Kaya pala na pinakapit ako. Kasi pa ako. Oh, alam na ko na kung sino malakas kumain yan. Ano ba? Agad yung suwa. Sino? Ano? Sabi ni Karini. Yan o. Ni Karini. Alam ko na. Pagaling namin, hindi naman yung nabit. Si Yosh. Galing namin yung Tuloy mo? Ang mura na sa akin. 30 viewers. Ano? Hello Wala. po. Diba? Cover top muna naman. Card Wala? 30. Ayan, umuulan na. Pito, tapos malapit. Hindi ko ba boy? Hoy, Favorite mo yung ganito? hoy, Sa ulit. Favorite mo yung hoy. Hoy. Si Ako pala. Hoy, ka na. Si Ako pala yung malakas kumain. Ay, dito ma'am. Lahat camera. Kamu nag-iwan po. Guys, Sabi kong na-camera sila dito. wala mo na camera. Ang pala? Light ako. Hindi naman sa nababa. Nakagra ko ba? Ang kaalaman niya tayo. Saka naman bukas. Nawadak yung lima. Walang makakabak. Nagbahali yung sarili ko. Ang mga. Pero pag ito sa tiwan. Nag-million doon. Hmm? Ano na? Ako? Dito si Bonjing. Kumakain. Bread na bunjeng. Favorite mo yan. Okay?
Yo, Kuya Rene. Nandito ko. Hindi ko kain mo kayo. Yo, Kuya Rene. Ay, lagi tulog na lang. Kulang. Ayaw mo na. Siya sa yelo nakabutang. Ade? Lahat ito bagan takol. Ay, nag-comment. May nag-comment pa. Ay, laughing emoji. Ikaw na? Ha? Wala. Wala sa kulay. Kurang ko no. Kurang. Ano ko na? Si mama mo ano? Doktor na? Nakakagagit? Hospital ka rin si mama mo. Eh, nakauwi na. Ang pagkat na po. Sabi ko na yan. Basta ka. Wala ko. Wala natin mo. Cool naman. Sa akin natulog pa boss ka di ka nun. Pinabot na di ka nun. Hindi mo niya kaya Kuya Rene, kain tayo. Wala. Dito, hindi talaga inalang si Kuya Rene. Nagano kanina. Kuya Kami Rene, wala kain dyan. Tingnan mo kasi natin, Kuya Rene, kain tayo. meron ka Kain lang po ka rin eh. Kuya Rene, kain po. Nagsabi kanina kaya lang ang ingay namin baka Kain, Kuya Rene. Hindi na rin. Taga-Bisaya kasi sabi ko. Maulak. Babae mo yung tapang din. May tira pa naman yung Kuya Rene. Oh. Kapag di ba tapang? Girl tapang. Girls, tapang. Ang tapang ko na. Mag-bring nag-iin. Nagpasabsan po bata. Kuya Rene, kailangan magsunod mo. Okay mo naman. Baka nagdalaga pang last na. Nakakalalag na ako. Girls, tapang. No. Mataba lang. Kapag rin pa di. Pwede ka rin parang makakailan. Grabe. Girls, tapang. Shout out.
Ay, baka sa Mainland, parang akala ko si Jerry, pero buko. Ayan. Bakla na, all na ka! Pwede yung pagbugat sa yung meeting na ang mga bubat. Ang mga pinapata sa girl tapang. Pinapata na. Thank you po sa mga pumasok. Ang mga rin admin. Sili yan. Mga boss ba? Ang nag-ready. Pag-comment, sili. At saan po na pinagpapawit at ni mama mo to? Kaya pa rin nag-aha. Kaya pa rin naglala. Si mama. Ay, mami. Hinet ka na ko. Mami. Ang nag-comment. Paano na? Bayang kita paano? Ayan. Bumili ako ng mga gabi? Basta pa, si mama, di pa pala si mama gagawa. Mama tapang. Mama tapang. Gani mo ma. Kabukusan ka lang ng mga sa pagkain. Shout out from San Fernando, Pampanga. Rodrigo Duterte. Salunga. Rodrigo Duterte sa longga, ilong. Yaman Duterte. Rodrigo Salunga. Rodrigo sa longga. Ano talaga? Rodrigo Salunga sa Ako po yung Phil. Hello po. Yapil. Kung na kami plato? Kaya kamo. No, puro. Tingnan ko lang. Kain po Yapil. Kain po tayong lahat. Yung mga naka-tune in, kain po. Matapos na yung kain. Sarap na lang kumain na ano, kasi parang nahihilo ko eh. Magdamag kami ko dito sa patay kagabi. Nakilakad ka dun. Bago magpapiping. Ay, no! Ba't mo na natin mo? Ne, sando ka na to, libre happy. Baka naman pineapple mo na. Pineapple juice. Sorry. Kailan kung bukas mo ka. Wala na lang. Hindi din kami yan. Ikaw na nagod ka na. Dito, bago pa din naman nagpatay na naman ako. Magkupang dipis sa ka na. Ha? Magkupang dipis sa dara si Kuya dyan. Ano ba? Puro kami luglan. Minsan na-blood, minsan low-blood. Hindi man yan, tawag ko ng pang-focus. Para nakablolo, din ka ang batak. Digital? Digital yan ka na sa uwan na. Kaya batan sa mga ang mababawi. Babasalo ko ba? Good evening, paring Jason and family, sabi ni Kuya Phil. Hello! Rodrigo Salonga, shout out po from San Fernando, Pampanga. Hello, from Pampanga. Mikeni! Ayos ko. Mga taga-Pampanga. Galing ka pa sa Manila. Nakapupinay ka. Sinong bakal? Tan. Ay, pa. Kulan ba? Ano pa yung mga silent viewers? Sinubag ninyo. Magpupusin. Ako din mo na. Binabayad mo kung bukas. Madat, ha? Kami pa yung call. Ang nakika, yung ano ko, ay. Wala, wala. You should be learning. Basa, basa, basa. Bigay po ko. Diyan nagkakaroon sa isura. Dito, ayan. Mahal ba sa mga biyak? Daming tao po dyan sa ano. Baba mo rin, baba. Mahal sa mga viewers. Dami sa TikTok. Kuya Jaime! Kamusta kayo? Ingat kayo dyan, sabi ni Kuya Jaime. Aking mahal. Hey! Okay naman po kami. Darasan nila. At yun, umuulan na. Kawaluin mo
At dami ng mga nakalikas. At sila, mga kapatid ko ta sila mama, kinuha ko na dun sa bahay para mas maganda yung ipon kami. Bali si Pulang yun na dito. Dami! Hello! Ano yan? Dapat kinakamilang tapi yan. Ano yan? Dapat diri sa Ryan, dinarasahan ni Ryan. Dapat ano sa kanya? Galang kan dito sa may utalan. Palan di ko pala. Ako palan di ko na. Ako. Sabi nga nila ako man ay bento mo ko. Ako sa lagi na ako magsimple pang history. Pang ano ni? Samantala ka daw ang dami ko niya. Ay, 1-8 sa people. Kaya Joshi, ang yan. Basta mo daw. Shoutout kay Girl Tapang. Ano ba? Iba pa mga katuwan. Ate Maris, hello po. Hello everyone, ingat po kayong lahat. Salamat po Ate Maris. Marius Villar. Hello, Kati Marius. Sa tapan na nito. Villar. Ano ba ang subukan? Ano, video mo? Hindi na, video kita mo. Ay, doon ang Ayan, magkantahan, live. Okay, our first contestant. Ayan mo, pouring after. Ubus. Ay, si Karay! Ayan si Mama. Ako na may katod. Ako na may katod. Hello, Kalayas. Hindi ka to. Sige lang, umaraw. Sinona. Sinona, Kalayas TV. Hello. Sinuna. Sinuna. Sinona. Tamad. Sinona. Sinuna. Dali na buhay na ninyo. Sinuna Okay, pagod our na. first contestant. Na. Iba itong taon nun. Ano, Martin? Ano? Nuna, hello, sabi ni Kuya Rini. Sana di. Parang may babakal ng bibiling. Adian. Ano mag-card? Full charge mo na, i-charge? Hello, mega love shout out to all of you. Aiden Bell. Mag-take ko na eh. Sabi. Sabi ka, nagmumuya-muya kita ka dito. Di mo nun. Matak-matak. Itong, ano sa akin, pang-cook. Ha? Dami, amo na naman. Sabi nga, May na magkaon. Ibi, natanggal ito si Charge. Ay, natanggal. Di sa di, ay, san alog. Ayan, mag-pineapple muna. Medyo nahihilo ko. May na, magkaon. Yes! Ano sila? I know. Ano ba ga? Ilipat na ninyo sa... Ay, ano yung nilap na si Mama? Bluetooth. Ito, pasok-sakan. Ano mo na? Kanda na ako. Dali, sabi sa mga kay ano to. Hindi mo nawakanta, nakarami ko sa list. Family pa yun. Nagkakaon si Mama, nagbubodol pa eh. Ay, sarap niya, sinabawan. Sinabawan na. Sari kaldereta. Tapos ano to? Siya nagtanong. Si Manitibo. Kaldereta balingoy. Amo, nung Tapos ukoy na. Unong to tabios. Kailangan yung Ritos.
Tapos may pinakaroy, Mig pinakro, mig pansit, sotanghon, toron. Dongski TV, hello po. Hello, Big love shoutout. Nagkakaon kami ng kamulit you. Yan sabi. Alam Wala. striker. Ay, pinakro. Kami mig pinakro. Sorry mo na yan, ano, speaker. Ganda na mo. Ay, kanta kita. Dahil sila ako, hindi. Mag-block na rin ka. Ay, kantahan. Dahil na, kapot na. Naduan mo. Yan, nag-jog na sa microphone na ano? Amo? Luto? Pulos mo sa microphone. Sabi na. Kung saan? Ano, sunod na bago. Sopos sa kasimot-mot. Asa namin yung microphone ko? Sakto, baloy. Kaya na ng bison. Katupuro. Oh my God. Puti. Wala ba kami? Ay, gilot lang. Magpalit sa wifi na. Ingat po kung masitong taga. Batu. Man, nanay ko. Ah! Sama. Ako. Gusto ko lang din malili. Pero may magalong sa Watching from Signal Taguig, California. California. Kaya mo si Lord din mo. Signal Taguig. Ah, Pag-ibig signal. Signal. Patry lang rin yung... Ito yung wala. In-order sa... Ito yung mga gusto mong order. Dali, dali. Dari ka. Dito ka. Gura. Dito ka kurang. Ay, wakal ka rin. Oh, kulit ko ah. Sumupos. Simbagon niyo ko. Saka simutmut. Santo, baloy. Santo baloy sa kasimot-mot. Binatuan mo ng kada si Yana. Ay, iya. Gama. Siya na nakabado. Isinam mo ang rudol kaya dyan nakita na matag talaga nakabado at ito. May na signal. Mama siya busy sa kaon. Kalayas TV. Di raw mauna sa upos Erakman. Kuon mo. Mas erakman kung problema ito sa Kuon mo sa upos. hindi din ako din nakalagin. Kaya ako kasi di ko nalagin. Di na ako makalagin. Down na idol. Hihi. Down si TV. Bigyan natin ng jacket si Down si TV. Oh, ba't yung ano? Nagkatog na yan, Kiri. Hindi ba niya? Gusto mo na iba? Maganda. Hindi na una niya. Nakita ka una. Magkalog mo ka sa akin. Uy, magtagalog ko no, daw naiintindihan si Kuya Rene. Ah, pangas. Isa yan. Gusto ninyo ako yan si Girl Taba? Girl Taba. Yan ka pa. Kung Tagalog kayo, wala akong maintindihan. So tell me where to start. May magluluwag ko nagtangka. Kaya din na magkano.
Punta. Pwede ka na sa ano? Ako kaya ko sa isang loob, dala ko. So ano? Try mo muna. Tubig Padilla. Santo ko naman nag-regate na. Santo ko naman nag-regate na. Santo ko naman nag-regate na. Binigay mo. Isay. Santo ka na lalakit siya. Sa day ko. Wala mo kayo. Daman pa yun. Yan. So tell me where to start. This is breaking my heart. Don't wanna let her go. Maybe my love will come back someday. Oh, Sino meron lang po? maybe your heart will find your way. Sipag. But I won't Romero Piano. Sipag ni Kuya Ricky. all I can do is hold Hello, Kuya. Ano ba yung sabi ni Ate Maris? Pilar. on. Sana viewers. Kanta na, Nick. Nick, kanta na. Naka-YouTube ka? Nandito ako, female. Sige na. Hindi. Wala mo na. Nandito ako by Mel Kapapi. Nandito ko umibig sa'yo. Aspa ko. Wala sa mga nagpupunta. Kino-offer din ko. Nakasapan di ako kakanta ngayon. Kasi nagkanta ko dun sa iPad ni Kalabi. Palaban tayo ng kantahan. Oo. So, check. Ay, test. Di po ba naglo-loading yung live ko? Comment po kayo. Okay, di po. Magkamsari ano? Ang una mag-gamflan. Well, charge namin pag green na. Church na yan. Di ba?
Ikaw wala na. Dami pa yun talaga. Sa power bank. Kaya di ko sure, baka mabalat yung charge. Mayroon kong nais malaman. Maaari bang mayroon Ay, na internet connection na nakabutan. baka lag na. Tingnan nga yung lag natin. No. Pinarapon, malay. Tuloy pre. Ha? Tuloy pa man. Yes. Ulit na nga ito. Ulit dito. Oh. Download the app and order now. Search with a folder. CC gives you step-by-step solutions. Use CC to quickly finish holiday assignments and have more time to enjoy yourself. Look. Make a look short, Okay na po. Siya nalamin at ko na hello sa inyo. Naka-jacket na po si Sir Billy Lawag. Si Rene, hello. Hey, hey. Sir Billy Amo. Sabi ni Kuya Rene. Silent viewers, hello po. Salamat po, sabi ni Billy Lawag.
by the all. Vicks Inhaler. Anytime, anywhere. Vicks Inhaler. Ma, may Cadbury na sa sari-sari store, oh. Enjoy the same great Cadbury taste. 8 pesos SRP lang. Silvili Galingin kumanta, champion yan ng buong Bicol, sabi ni Kuya Rene. Ako isang taon sa nag-champion. At sinabi ko ang pag-ibig mo'y di magbabago. Ngunit bakit sa tuwing ako'y lumalapit, hindi mo layo. Actually, mag-isa, hindi mo sinira. Puso'y payat, laging nasasaktan pag may kasama kang iba. Bayad man kami sa salad. Di ba nila alam? Tayo'y nagsumpaan na ako'y sa'yo at ika'y aking lamang. Bayad man kami sa salad. Thank you, shout out to 19 million viewers. Kahit anong mangyari, pag-ibig ko sa'yo. Jesus, buddy. May bagyo po sa inyo sa Bicol, kaya pinuha ko sila sa bahay. I need you in my arms, need you to hold. You're my world, my heart, my soul. If you ever leave, Wonder Shell. then you take away everything. You're in my life. Tell me now, how do you feel that you? I want to know how do you feel that you? If you ever go, how do I ever? How do I? Oh, how do I feel without you? There ain't no sun in the sky. There will be no love in the sunlight. There'll be no world left for me. And baby, I don't know what I would do. I'm lost in my lost you. If you ever leave, maybe you would take away everything. You're really my life.
bibigyan. Sino po yung kumanta ng Miss na Kita? Si Ami. Kamusta po namin yung Hello po, may ganun siya ng 30 million viewers. Diba? Sino yung kumanta? Nakalimutan niya daw kung sino kumanta. From this moment, life has begun. From this moment, you are the one right beside you. Where I belong. From this moment on. Guys, sa mga gusto magpalipad dyan, baka naman. Happiness. Mamaya niyan may paglilipad pa. For your happiness and for your love, I give my life to you. From this moment, I give my heart to you. I promise you this. B, you this. C. Humina yung signal. May ganun shoutout po kaya Ruel Juliano. Chris Bacaba. Thank you so much po. And may ganun shoutout po kuya Chris Bacaba. Ba't di ako makaano? Thank you so much po kuya Ruel Juliano sa pakulay. And may ganun shoutout po kuya Chris Bacaba. Wala ang signal. Wala. From this moment. Hindi na nakakonect? Ay, nawala lang signal. Ba't di ako maka-ano? Hindi ako pag-jacket. Hindi ako makaka-jacket.
13 viewers, hello. Ni, yung request ni. Kuya Ruel, salamat po. Ni, may request ba gani? Yung ano daw eh, Miss na kita by Night Luminda. Sabi ni Macbal. Miss na kita. Ano ba yun yung Night Luminda? Ano mo yun? Night Nobel. Tapos ano daw, isang sulyap. Sabi ni Billy Lawag. Alam striker. Hello. Ang buti di pa nagbabaran out po kaya nakakapag-live pa tayo. Ay mag-i-edit pala ako. Yan ba yun? Ano po yung request nyo? Baka paglalaki di. Oo, basa. Mag-i-edit ako. Si Mama pasiraman man sa live, tsaka pakantawan ka. Si Mama magkanta. Mama, saan yung mama? Tama ba na naman Ay, nag-umulo si mama. Mamaya kakanta rin si mama. Paus kasi ko. Ano na dito sinasabi niya ng hindi ka rin nalagyan daw niya ako sa ano, sa payong. Inulit ko bang maibos na? Naging sana ang mga Pwede na nga na mag- Talugan na sana sa wifi. Mega lang. Ba't wala na si Delio? Mega Sor? love shout Aliman mo lang. Mama mo, baka di pa rin bubong natin, lagyan yun ng makapabigat. Pwede, yung pabigat. Hindi talaga. Mga nilagay yung pabigat, yung mga anak. Ang bubong. Hindi talaga. Basa ma. Da. Ito magkawagan tayo siya. Yan po, request po kayo kakanta yung asawa ko. Kakanta. Joshua, huwag yung lalabas. Ano? Quick Canon Mac Hewlett ng piso. Me! Ready ka na magawa. Hindi ba sa mga piso ba yung sa'yo? Hindi ka na mag-yulong. Kaya sila pati ay. Hulog, yulog. Yulong ng piso. 5. Yun na po yung kantahan kasi Pa-request ng having you near me. Yulong gali. Si Sir Roel Juliano. oh, Ay, amo. sige po. Having you near me. Uy, Maya, magkanta ka. Sige tapang po. Kakanta rin, sige tapang. Sa ubag. Madit ka. Pagkain na yun. Sige, Sige tapang. Dito ka. Ito ka na, girl tapang. Ilalunch na mo, Andi, si girl tapang. Kakanta rin po siya. Ano, baga ka mo kasi Yun ang mga say. May nasa naman ko. Ano mo gusto tumingin na? Ano ka? Magja-jacket. Saan? Ilang pinsan. Ano kaya? si Papa sa bangko pa ng kauna. Wala, isa rin sana ka magja-jacket. Kasi gusto ko sana sa May 3 times na clean. Ang puti. si Papa sa bangko. Dapat malinis, dapat tight. Amo. Habi yun. Kala si Mut. Oo. Miss na rin. Ay, miss kita. Miss kita. Ano
Sabi niya niyan. Sir. Oh, yan. Gusto makita? Hanap-hanap. Guys! Wala na. Ating yun yun na. Hindi ko kabisado. Ayan po, pasensya na po at hindi niya kapisado yung ano yung... Hindi ko namin kabisado yung kanta. Pasensya Ah, na po. sorry. Yung ano na lang, yung... Iba na lang po. Yung request niyo. Makbal. Sige, tapang ang kakanta. Pwede mo niya. Ano ka pa ba yan niya? Ganyan niyo. Yung mga seryoso ka na, ano, hindi pa kaya man nila sa bahay. Ayaw. Amo. Seryoso? Amo, sa mabibigla. Yeah, so kaldang hurikan. Amado si Lido. Okay na po ba? Loading daw. Loading. Loading pa? Okay na daw, okay na. Sayang. Ikaw po nito sa kabila. Okay na daw. Ha? Ikantayin mo daw na yung ano ni. Ikaw po yung Virgin Constantine. Ayan, Yang Constantino. Ikaw. Ikaw ba Yang Constantino? Ikaw daw ni. Ikaw daw yung kakanta. Ikaw ba Yang? Ay, ako yung sukat na ni Hailey. Itaw. Ikaw. Okay na daw, sabi ni Ito yung tinakot. Sir Ruel. Run ka muna. Yan na po, sunod na yung ikaw. The impact. Umuulan po sa labas, umuulan. Si Bogi. Ako na po. This is my quest to follow the star. Ang batang matibay, hindi susuko. Ang batang matibay, tuloy ang tibay mga. Kanta ka. Yung traitor. Kanta ka nak niyo yung ano, traitor. Saglit lang po yung request kasi umihina yung signal. Cover speech. Malapit na lang matapos yung tulit. Ulit. From the top. Sarap ka ba? Kasi Kuya Eric.
Aray. Pinsan Eric Padua. Sarap kabanding. Shoutout boss from Canada. Sabi ni Sir Alan Guerrero. Shoutout po dyan sa Canada. Shoutout po sa inyo dyan. Yun! Thank you po sa pakulay. Usapan ako sa pakulay. Oh, may request si Kuya Phil. Yung pakulay niya, mayroon yun Kailan by MYMT. Sige po, sige po. Ibig ko ikaw. Thank you so much po, Kuya Phil. Jason. Salamat po, Kuya Phil. Amo alamit, Tiger, sabi ni Kuya Phil. Itim viewers sila. Di, naglalay. Pag-ibig ko'y sikaw. Di, pag-ibig ko'y sikaw. Si, pag-ibig ko'y ikaw. At a fishball na sa naglalaban na ako. Kaya kulong mo pa. Sinaya sa bali number 2. Naglaban pa na ako ngayon sa Maynila. Ay, napalagusan na. Rally to sa Oops. Humihina po yung, isa po kayo. Humihina po yung net. Sige pa, tingnan niya na ako. Wala. Diyan okay na? Kailan? MYMP. Bagets. Nagpalakpak si Kuya Ruel Huligano.
Wala po yung signal natin. Pero bumabalik naman. Sunod kakanta si Mama. Ma, ano kantaan mo? Hindi sila ang kantakan ni Mama. Ano ba mas kanta mo nga? Ikanta mo muna yung request ni. Kailan naman? O, kailan? Ano to sa mga baka mag-comment na si Sir, ano, kailan kakantahin? Kailan nyo ba kakantahin? Kailan niya may kakantahin yung kailan? Si Papa inaantok na. Overtake. Dire. Dailan. Ah! Dali na. Are, nagbibit. So kasignan nila ah. May concept pa sa ano. Sa may evacuation center. Frequency. Hindi naman ako umaalis. Nakinig lang, sabi ni Kuya Rini. Ay po, di pa napiplay. At kung mo sa ibang mga ako na sana sa mga ano ninyo. Yung may empty daw. Saglit lang po, Kuya Phil. MYMP, yung kumanta lang. Loading. Loading pa po. Loading. Office wifi. Dali mo naka-tiktok. Saan ko sa papa ko? Saan? Suot na yung Ay, pala ba? Eh, pala ba? Saan hindi ko na ako? Saan? Ay, pala. Baka lang Ay, amo no. Si Wado pa ka ano, nag-collect sa Kamsor? Tapos na sa Pataoras? lipat ko. Mag-abot? Lipat. Ba, di pa ito eh. Saglit lang po yung request. Ay, saan pa po ako ninyo yung ano? Gusto nito na lang. Ang dami na natanggap pa din. Bagong 5. Oo. Ang wala tinatanggap sa surat pa din. Ano, ako muna kami ito nakadako. Welcome sa Cancer Free. Bago man. Pwede ka na mag-ulot ng Karakap na project. Kaya kang ba siya forward mo, ay nahidog ka ba? Kasi taas mo. Para mag-close. Bagawan, hindi na kayo mag- Billy Lawag, mahina signal pa rin Jason. Kaya nga po eh. Paabot-abot po. Ito nga pong nakulikan ng cellphone ko. Nasa ano na to eh. Diyan sa barangay. Starlink. Naka-Starlink po yan eh. Pero umihina pa rin yung signal. Naka-Starlink na yan. Nakakulik na. Pero bumabalik. Pero yung piso wifi ko talaga wala. Diyan sila nakakonik sa ano, piso wifi ko sila nini. Pwede ka naman. Binaba ko na sa bahay ko. Hindi kita nanira. Ayan po yung ano, yung link ni ano, ni Nini. Pwede niyo pong puntan yung ano, yung channel niya. Nagla-live din po siya sa ano, sa YouTube. Nagkakanta siya doon. Ng mga kanta. Tatalaga ano? Minus signal pa rin dito. Mahina ang signal pa rin Jason. Kasalanan kasi naman siya. Kasalanan yan eh. Thank you. Nakasave na lang sa... Saglit lang po. Pa-support po Oo and Nini. Sabi ni Karen eh. Hindi na tuloy makanta yung ano ni request. Ha?
number ko yun sa Albay. Loading. Nag-subscribe daw si Macbal kay Nene and Ara. Nakasubscribe na daw ni si Akbal. Kanina. Saglit lang po yung request. Internet ka na. Internet din ko nag-read natin. Bakit? Maraming siguro internet ko sa akin. Di ba mo? Yulo. Malinaw na. Saman. Nepo baby. Yan. Yun. Bago yung hihili ka. Pag naglulusan, ikaw yung kanil. Ano, nilalago niya. Ako manila pati di aliman wifi. Dami po kasi nakakunik sa ano. Kasi yung mga nag-evacuate. Saan pa loob? Pero kita mo nga evacuate. Manila? Sabi ko sa'yo, magpaano na tayo. Ruel Juliano, nakasubscribe na rin ako kay Aw Aw and Nini. Nakasubscribe nila sila. Salamat din sa kanila, Ni. Thank you po, Kuya Ruel, Kuya Macbal. Thank you po sa mga dikit. Abangan yung live stream. Mag-comment ako. Yun na. Wala, tuloy-tuloy yung signal. Billy Lawag. May bagyo kasi pare. Ha? Parating, ingat kayo dyan. Pati. Salamat po, Billy Lawag. Kaya nga po kinuha ko sila dito para ano eh, para hindi ako mag-iisip sa kanila doon. Roel, thank you sa balik ka rin eh. May tao daw mo. Okay. Ang dami ko na nakakita. Buti nga may signal pa eh. Sanay mo na daw na. Yes, Mom, it's not the first heartbreak. Billy of Aw Aw and Nene. Ha? Magkakapila naman na. Thank you po, Kuya Ruel. Ay, sa mga daw ko na. Sayaw si Nene, sabi ni Roel Juliano. Si Aw Aw pala. Okay lang. Si Aw Aw daw sayaw. Yan o si Lord Tapang. World Tapang. Takol kayo. Thank you po sa mga nagdikit. Thank you so much po. No, alasara na tubig sa tulo. Kuya Billy, thank you so much po. Thank you po. It's just no getting over you. No, I'm just a fool who's waiting to sit around and wait for you. Baby, can't you see the
There's no way. Thank you po, Sir Ruel. Kenapa? Talaga. Assistant Ruel Juliano. Pasensya na. Loading. Pasensya na po at nawawala. Sana na ako po. Ulitin mo na lang para buo. Naglo-loading, adi. Sari edi nakakuha ko. Ngamin? Amo po naman siya. Loading talaga. Pati dyan. Thank you po Kuya Ruel sa pakulay. Ulitin na lang. Sukuha udaman sa kailan. Covers PH. His mind is not the first heartbroken. My eyes are not the first to cry. Not the first to know. There's just no getting over you. Oh, I'm just a fool. To sit around and wait for you. Baby, can't you see? There's not enough for me to hold. Since you pushed my left side, my head, all that's faithful tells my head is saying, Subscribe na ako, Nini. thank you so much po. Thank you po Kuya Will na Isusunod ko yapil yung yung request mo. yung kailan. Kailan ka kantin? Ano kasi? Kailan kaya makakanta ang kailan? Ano mo ni? Play mo ni. Loading. Kadi mo na sana ka natutunan. Let's leave you devoted to you. Nagano na? Eko, ako gadi kasi ko na. Saan yung mga download din? Nalang. Eko, ako gadi kasi ko na. Saan yung mga download din? Nalang. Ano po yan? Viewers, hello po. Kuya Phil, pasensya na po dun sa sa request mo. Siguro mamaya.
Diretso na eh. Kailan? Para ano mo, I-download mo lang mag-good. try natin yung kailan. Kasi hindi mo nahulog, baby. Yan, Kuya Phil. Matalo po kayong Phil yung kailan. Amay sa ganas. Bakit kaya? Bakit? Iba na lang. May stock talaga Kuya Phil, pasensya na. Yung 3-9. Pero may nakanood sa dito ng mga karaoke to. Kaya siguro kakantay. Yung ano ko ba yung apps na. Matantok na ako. Igat ka pa ka. Mayroong masgas. Parang everybody singing. Wala ng signal. Oh. Sa kuha din nakakulik, no? Tapos ko. Sari ka mo nagkulik ka mo sa alin, ha? Well, viewers. Sa alin, nagkulik ka na sa alin, man. Uy, kaya mo na. Uy, gana ang alin. Hello po sa 12 million viewers. Pasensya na po kayo, humihina kasi yung net dito. Thank you for your effort and paring Jason. Nene and paring Jason. Thank you po Kuya Phil. Pasensya na po, humihina po kasi yung internet. Siguro yung kakantayin ni Nina yung ano na lang mga nakadownload niya. Monetize na yung channel mo, Nick? Di pa. Pero nakakapag-live. Oo, nakakapag-live. Pwede ba yun? Magpapamonetize pa lang. Oo, pag naka 1K subscribers, makakapag-live ako. Pwede na mag-live. Mahina pa natin. Pag ano na lang po, pag nag-live si Nini pag nasa bahay kasi naka-PLDT doon.
Makita nyo yung... Oo, pwede. Pwede kayo mag-request pag nag-live si Nini doon. Sa bahay. Hindi, sa kumali sa ano na din. 10 viewers, hello po. At sa 34 na nag-thumbs-up. At siyempre sa nagpakulay. Salamat po sa support nyo. Silent viewers, hello siyempre. Kuya Rene, hello po. Shoutout kay Kuya Rene. Medyo okay na baga signal. At syempre, gusto kong i-shoutout po si Ate Ampi Villa Ostaniano and family. Kung yung TV mo, sabi ni Karen, silent view si Karen ngayon. Ano? Malanga sa tignan. Ha? Po, update natin yung signal number 3 na sa Albay. Albay tsaka Piyuduran. Nakano muli? Ano raw i-connect ko ng Bluetooth? Ayan, nag-Bluetooth no? No? Ano raw i-connect ko sa cellphone? Bahala ang Albay para niya sa sabi ni Kuya Rini. Nagtuloy-tuloy pa rin yung live natin. Pero po pag pag biglang nawala talaga, biglang nawala yung signal o kaya mag-brand out. Ako mo. Set-up ko lang itong ini-edit ko. Sa tuwing ika'y nakikita Binilawag siyang alamig, di kita makita. Saan ka? Download na lang. Download. Para
Dito ko sa mutlan. Sorry kayo tingnan niya. Hindi rin po. Ito kahit niya, magkarap na lang. Hindi ko pasabot ng wala ko. Hanggang leeg. Hanggang leeg daw po. Sir Billy doon sa leeg pa po. Ay, pinulat mo pa. Sir Billy. Sir Billy. Kailan mapapagsigil ang aking kahit anong aking gawin, di mo pinapansin. Basta ka mo po. Mag-iinit ako. Kailan napapansin ng pusong hindi kahit anong aking gawin, di mo pa rin. Dito'y mayroon sa puso ko, munting puwalaan sa'yo. Ari na ba makilala? Si puso ko, di ka naman tumitingin. Ano aking dapat gawin? Kailan mo ba mapapansin ang aking itim? Kahit anong aking gawin, di mo pinapansin. Kailan napapansin ang pusong hindi nabitin? Kahit anong aking gawin, di mo Tapos natin yung kailan. Thank you very much, Nene. Thank you po, Sir Phil Navarrete. Pasensya na po at naglalas. Pasensya na po at napagalan kasi po yung internet namin. lang yan, Sarya! Dahil kasi yun sa Bagyong Opo. Una, Tito Ilad. Kanta na. Ayaw mo, alternate. Lad! 15 minutes? Kala sa chat. Imposible man dyan. Sige, Sarya! Search mo na. Lahat, binalan. It's okay daw, sabi niya, Sir. Thank you po. I must be crazy now. Baby, I tend to want. But when I think of you, I long to feel your touch. To whisper in your ear. Birds are on this time. Birds only you would hear. If only you could. I wish I could go back to the very first day I saw you. Should've made the move when you
never get to it. Just like 1,000 times before. There'll be another word we had to leave this letter. Then I hope this finds the way to your heart. Please say I Ayun po, medyo okay na po yung signal natin. At itutuloy-tuloy. Beautiful voice ni sabi ni Kuya Fer. Thank you po, Kuya Phil. Dito pa ako, sabi ni Bill Lawag. Saan ka na, Bibi? Golden. Oh, golden nga, sabi nga. Handog ng Bear Brand. Ang 840 grams, 300 pesos na lang. Mag-Bear Brand araw-araw. Lad, minalan. Lad. No. Konji. Sige lang, tamo na kain galing. Live! Oh, Pause pa ako. Wala nga. Ang Pag-usapan mo natin ang iyong gagawin. yung bunso namin. Kung lumiwanag aking ngiti kapag kausap na kita, pasensya lang po, babalik pa rin sa atin kahit di mo ko hanapin.
mababalik lang sa'yo. Pinabago ko ang aking puso sa bisalain. Napagtingin mo para sa'kin, magbabalik lang sa'yo. Ipapakaw ko agad sa'yo na isa lang, isa lang ang kailangan ko. Ikaw naman, ikaw naman, kung babalik, mapapasakit ka. Kung di alam kung ba't sumusobaglaan mo lang ang tanging naman. Hindi alam kung ba't masinunod mo pang iyong makasal. At di ang nararamdaman sa'kin, ngunit babalik-balik sa'kin. Dahil di mo ko hanapin, mababalik lang sa'yo. Pinabago ko ang aking puso sa bisalain. Pagpapagyan mo para sa'kin, ipapapansin mo na ako. Ipapakita ko sa'yo, isa lang, isa lang ang kailangan ko. Ikaw naman, ikaw naman, kung babalik, Ay po, edit muna ako habang may signal pa para maka-upload ako. Nicole! Nicole! Kanta ka! Mga Sam Smith. Nicole! Mga Sam Smith. Nicole! Signal. You were saying Upload muna tayo. Habang may signal pa, habang may kuryente pa. Sabi ni Kuya Rene, request ko si Aw Aw kumanta. Tulog na po si Aw Aw. Mamaya, gigising yan po. Aw, aw. Ano kanya rin? Ne, aruan. Nanoran mo ka, no? Hindi ko na natin ibaon yung baka nga kami. Manok mo na kumatay. Ha? Blow it tricks. Nicole! Nicole! Anak? Blow? Blow it trick. Isa yun pa. Ano signal pa? Mabasa mo. For viewers. Bye-bye na si Sir Billy. Magmamarites pa daw siya.
Salamat po, Sir Billy. They say you know and you know, so let's face it. You had me at hello. Hesitations never hurt. How could this be anything else? When all I dream of is your eyes, it's your touch, and darling, something tells me it's love. You can say that I'm a fool, and I don't know very much, that I feel they always love. One smile, one kiss, two lonely hearts, it's all. Muna to. Ito na, ano? Opong. They know this is one smile, one kiss, two lonely hearts, it's all that it takes, no baby. Thank you po sa mga pumasok sa live ko. Siyempre, walang hanggang pasasalamat sa mga nagpakulay. Kay Sir Phil at kay Owen Oliano. Sarap po. Maraming salamat po. You can say that I'm a fool, and I don't know very much, but I think they all listen. Ito na, Bi. Ito na. So, lahat pala ko motor mo Listen. Kanta na, Bi. What will I do to close myself? Throwing me in and you leaving me out. Then my head's spinning, oh, killing me, I can't bring you down. What's going on in my mind? How we know what you come is still right. I'm so deep, I know I will be back. The old man, my head's under water, but I'm feeling fine. You're crazy and I'm out of mind. 'Cause all of me loves all of you. Of your perfect, all your righteous, all your perfect imperfections. Give your all to me, and give my all to you. You're my end and beginning, even when I lose surrender. 'Cause I give you all me, and you give me love you. How many times do I have to tell you? Even when you cry, you're beautiful too. The
actions, my rhythm and blues. I can't stop singing. Shoutout kay ano? Kaylee. My hands in the Bisay. Ten viewers sila po. Tama. merciful surrender to the rush of them. When the heat of the rolling north can be turned away, I just read moment, and it sees me through. It's enough for this restless warrior just to be with you. 8 viewers sila po. Can you feel the love? Maganda na yung signal natin. Is this where Gusto nyo yung signal? it's enough for this wide-eyed wonderment. God is all. Can you feel the love tonight? It's ready to rest. It's enough to make peace and for the moment you got back Eleven viewers, Eric Padua. Turog na si Papay. Hindi, papa, son. Turog na talaga yan. Bago pa yun, Kuya Eric. Kanina pa yan tol, Eric. Kuya Eric, yung pag may yung viewers ko rin na si Brad natin yun. Kuya Julius. Yung Julius de la Cruz. Kabrad natin. Pa-single shout out daw sa Bigay Binig. Cavite chapter siya. Yo, kaya rin Municipal. and the weather and the summer feels like the same. Luwa niya, ito nga parang gilid sa Bautista. Wala nang usok nga. Adi sa di. Kamsura di nakakonit. Free Wi-Fi. Ito na mo ito. Kulik na ito. Di ka rin saan ko yan. Dilag. Ako yan, free na ako. So sa video ko niya, nag-video online. Sa ulan ako. Video ko niya, pero online. Single shoutout sabi ni Kuya Rinig. I know you're everything that I've been looking for. Your tapang hello. I look into your eyes and you couldn't ask for more. So it would be fair to let it all collide.
times when this broken heart can mend. I know it's gonna be with you. You're the one to pull me through. No, I don't know when. If I ever fall in love again. I guess I'm scared to fly. It's such a long way down. Ay, kumagala si Igor tapang. And then you just trust in me. I'm sure you're gonna Opo, tulog na nandun na. Tulog na po siya. Sa kwarto namin. Ayun o. Yung anak ko nagsisilpon po sa kwarto. Okay lang po Kuya Rinis. Salamat po Kuya Rinis sa suporta nyo. I know it's gonna be with you. You're the one to pull me through. Though I don't know when. If I ever fall in love again, I'll be a fool to let you go. You're the best thing in my life. There's no one got to get you know. Parang di sunod sa akong kapatid na babae. Kumakanta rin niya. Ako kumakanta yun si Bibi. Yung walis. Yung andito sa inyo po pa rin siya. Kumakanta po yun. Pero mamaya parte. Wala kasi siguro. Hindi ko lang po. Kaya wifi si Ina. Nag-download ko na. Yan. Mayroon na muna. Pagantayin ko kaya rin siya. Saan ka Bibi? Tawagan si Bibi. Magkakasal na. Hey. Tulis na. Ano ba ang pangarap? Bluetooth siya. Bluetooth. Lahat naman po kumakanta. Mahiyain lang. Hindi po yan mahiyain. Hindi, naglalaba po yun. Nag-amateur singing contest din po yan sila. Silang tatlo. Silang tatlong babae. Si Aw-Aw lang ang hindi. Amateur. Nag-amateur din yan. Kaya rin eh. Si Aw-Aw lang talaga ang hindi. Hindi Nag-amateur. lumabas lang. Sarap na ka? Ha? Ha? Sarap na ka? Patog na ako. Patog na ka. Ato. Ilog tayo sa electric. Ato kami. Ten viewers, hello po. Ano ni? Ito. Ako ni? Ano, Brent? Saan ka mo? Ilog ko yan. 11 viewers, hello. Siyaw-aw. Konti sa padaba ng kain. Joke lang. Ito na,
deserve me instead. And I know I just need one more chance to prove my love to you. If you come back to me, I guarantee that I'll never let you go. And we go back to the days of old. Can you tell me how perfect love goes? Can somebody tell me how to do things the way they used to be? Oh, God, give me Good night, Kuya Rini. a Salamat po, Kuya Rini. Silent viewers, hello po. Comment po kayo, request po kayo. O, pili na, Bi. Yan, kakanta na Kuya Rini yung ano, yung sabi mo na kung kumakanta rin. Lahat naman po yan sila. Si ako, tulog na. Kumakanta na Kuya Rini si ano. Tinatanong mo kanina. If you look inside your heart, you don't have to be afraid of what you are. There's an answer. Sige nga, sabi ni Kuya Rini. If you reach into your soul, and the soul that you know will never then a hero comes along with the strength to carry on, and the cost to feel aside. You can't survive. So when you feel all is gone, look inside you and be strong, and you finally see the rule that a hero it's alone when you face the world alone. No one reaches out a hand for you to hold. You can find if you search within yourself, and the emptiness you felt will disappear. And then a hero comes along with the strength to carry on, and you cast your fears aside, and you know you can survive. Salamat po. Look inside you and be strong. Thank you po. And you finally see the truth that a hero lies in you. Thank you po sa nagpalipad. Need to follow, but don't let anyone tell them away. There will be Thank you po, thank you. in time, you'll find a way. And then a hero comes along
nagpakulay. Thank you. Maraming salamat. Kulay. Sa nagpakulay. Thank you po sa nagpakulay ng buhay. Galing din sa Kuya Lini. Di sa busa. Sino nagpakulay? Adel ba? Hindi ko kaya maano. Hindi ko alam kung paano i-pronounce yung pangalan niyo. Jujur. Ilo. Juggernaut. Thank you po. Thank you po. Ngayon ko lang kasi siya na ano yung silent waters. Makakasubok siya sa handaan. Makers and Laura Jeffrey Store. Made with the telescores that helps. Kasi mo man ito ang kuwato sa iya. Kasi magkahan. It's me. I was wondering if I thought that you to me to go over everything. They say the time's too close to heal, yeah, but I know what you hear. Hello, can you hear me? I'm in California dreaming about who used to be. With such a young girl and free and forget how I felt before. It's raining and a million miles. Yun! Jujur! Salamat po! Tingnan po! Thank you po! Maraming salamat po! May pambili na kami mamaya na ano, ay bukas ng almusal. Did you ever make a love that like nothing else? Secret that the voice. Thank you sa nagpakulay. To tell you, swear Hello, dito ni manager. Naghahanap po kasi ng ano, ibang Request po kayo! Virginia! Ano kaya tamang pronounce ito? Juggernaut? Pwede mga yan. Juggernaut ba yan? Pasensya na po sa pronunciation. At mapusarin masyado. O bakit nag-1? Baka nag-loading tayo. Nag-loading ba? Video pa lang tapos sa inyo. Hindi pa sila close. Sa bar na. Oo, mas mag-uwi. Video kaya? Hindi ko tapos na. Nakasusi ko sa wifi. Tatawa ka. Ano ko ito nakasalan? Thank you po sa pakulay po talaga. Siyempre sa mga viewers, thank you.
Silent viewers. May request po kayo. Request po kayo. Gagano. Pasensya po. Kuya Phil. Ano signal sa record? Number ko ata yung beacon. Yung Albay, 3 na po eh. Baka number 2 yung Kamsor. Tapos stop number 2. Okay, kanina po, pag-live po namin kaninang hapon, dun po sa update kanina, baka daw po magtaas hanggang 4 bukas. Hanggang signal number 4 kasi biglang lumabas. Yun, thank you. Meron po! Ay, thank you! Thank you po! Request po kayo. Gagano. Pakakainin niyo pala yan. Pakakainin ka din. Thank you po, thank you. Thank you po! Thank you po. Everybody here is watching you. Cause you feel like home. You're like a dream come true. If a chance you're here alone, can I have a moment before I go? Cause I've been by myself all night long, hoping you're someone is to know. Shout out po sa inyo dyan sa Los Angeles. You sound like a song. My God, it reminds me of where we were. Let me photograph you in this light, 'cause it is the last time that we might be exactly like we were before we realized we were scared of getting old and made us so restless. It was just like a movie. It was just like a song. I was so scared to face my fears, 'cause nobody told me this Thank you po. Thank you po sa pag-live. Thank you po. Sige, Kuya Rene. Inaantok na daw si Kuya Rene. Out na daw. Sige, thank you, Kuya Rene po. Thank you. You look like a movie. Kami po kasi baka magdamag. Diyan, no? Pwede nyo rin pupuntahan yung channel ng kapatid ko. Nene, Daw-Aw. Naglalib din sila ng mga kanta. Bisa pa daw. Request po kayo ng kanta. It was just like a movie. It was just like a song. When we were young, when we were young, when we were young, when we were young. It's hard to with me back. Everything just take me back to when you were there, to when you were there. And a part of me keeps holding on, just in case it hasn't got. I guess I still care. Do you still care? It was just like a movie. It was just like a song. My God, it reminds me of when we were young. When we were young, when we were young, when we were young. Let me photograph you in this light, in case it is the last time that we might be exactly like we were before we realized we were scared of getting old. Maraming salamat po, George Renaud. Thank you po. I was so glad of getting old. It made us reckless. It was just Request po kayo ng kanta na
paborito niyo po? Just like the song when we were young. Ay! Thank you po! Thank you po. Kulay dilaw! Thank you po. Maraming salamat po. Ano tanong? Dilaw! Dilaw, thank you po. Thank you po. Request na po kayo. Request na po kayo ng kanta. Hindi komportable kumain pag maluwag ang pustiso? Mag-Polydent Adhesive para sa long-lasting, Maraming salamat. strong kapit at At least remember at the size. Paano sa ibang May isang pa signal ay. Buti may signal ba tayo? Load na kaya? Hindi kita naman kawasan na. Di pag da-eskwela okay lang. Pero pag ako-eskwela, binabawasan. Thank you! Ikaw, Jason, ang kumanta. Bahay ko po! Bahay ko po! Napalaban po ako ng kantahan kagabi dun sa ano, dun sa pamangkin ko na namatay. Like California gold. Medyo paos. You found a light in me that I couldn't find. So when I'm on your Phil! Sir Phil, hello po! the words, Golden daw, nene! Ne, golden daw! Golden daw! Sige po. Sari-sari na. when the sun goes Kagantin po Kuya Phil ni yung golden. I'll always remember us this way. Thank you po! Lovers and the birds always run around. We don't know how to ride the time. Malaki lilipad bahay ko po. But all I really know, Anong bahay? you're where I wanna go. The part of me, but you will never die. Malaki lilipad pa. So when I want your love, but I can't find the words. Every time we say goodbye, baby, it hurts. When the sun goes down and the band won't play, I'll always remember us this way. Oh. Siyo, si Rob. Okay na. Nag-brown out po. Ang loading. Wala ng power. Nag-brown. Kubahay ko. Hell. Hill. Hill. Tingnan po. Nag-brown out po. Yan, nag-show. Balbalin ko. Pasensya na po, nag-brown out. Saan pa? Saan pa sa nag-uunod? Malaki lilipad. Jason, bahay kubo bago ko pumasok sa work. Hindi na natin. Kung gusto ko sabihin, sa kuwatan lang. So talagang bahay ko po? Hindi. Ako na hill. Dali, nasa ito na. Anong bahay ko humandi sa Yun, Hill. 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 Oo. Nawalan po kasi ng kuryente. Pasensya na po. Ayan na yung bahay kubo. Bye kayo. Ito wala naman.
signal. Eh, totoo po. Opo. B. Nawawala. Loading. Si Phil na barat pa rin na ako nag-unod to ba? Palipad na. Oo, kanina. Hindi kita iiwan. Luloding. Tara ka nakakonect ko. Hinano nga ako pe. Okay lang naman bahay ko. Ano po nag-brown out mo kasi kanina? Pagpapain ko rin doon.
Apo, thank you very much. Yung request ni Kuya Phil. May nakol. May nakol. Video call gabi. Georgie Note, yun po ba yung bahay ko na request nyo? Call. Gawin po kayo, lalaki po ba kayo o babae? It's okay, sabi ni Kuya Phil. Bakit ako naging preschool 3 class? Proven and tested, tulong magbigay ng mas timbang tangkay. It will help you learn English fast, especially with math class. You just want to you can quickly get an explanation of the topic. Dito to. It viewers, hello po. Ask mo. Hindi makalik sa ko ba? Sabi ka roon. Musilo, tapos sila. Nag-gym. Pasensya na po kanina at nag-run out. Ay, nag-loading po siguro. Pumasok na siguro sa work si Georgie Note. Mayroon nga yung Silent viewers, hello po. Maraming Ano po yung golden? Ichiro Yamazaki. Golden Ichiro. Golden Ichiro Yamashaki. No. No. Patilahan na po Kuya Phil. Ito mo ka na parang ng sinda. Ganyan? Na ano na? In-upload mo na? Upload na din. Okay na to, ma? Hold. Echale. Nine viewers, hello po. Ayan, nag-run out. Buti lumabas ulit. Bibili mo. Pag nawala po yung live natin na matagal, baka nag-run out na kami yan na hindi na bumilit. Ngayon viewers, hello. Silent viewers. Grabe post po talaga ako. Magdamag kami dun sa kantahan.
forevermore. The tide. Connect ko. Ano nga rin dyan? Lupit niyo ano. Biggest. 11 viewers, hello silent viewers. Comment po kayo. Anda na, Bing. Nilis-connect na ka? We're going up. Oh, lagi. Kasi nagpapalayo. Simple pleasure. Saan ba? Kung wala mo, ipapasko naman yung nagtaon. Everything I ate with you. Use Trip coins like cash. Start a rewarding journey today. Nanonde. I was a gift that I meant to be. I lived to love, trying to play both sides, but I couldn't find my own place. But the problem child, 'cause it got to the wall. But now that's now I'm getting paid. But you said I'm done hiding. Now I'm shining like I'm born again. We're dreaming holy, it's so far. I believe we're going up, top of you together we're glowing. Gonna be good to be golden. Oh, up without the voices. You wanna get this woman. Gonna be good to be golden. Oh, I'm done hiding. Now I'm shining like born to be. Oh, our time, no fears on ice and who were born to be. It's so long to break these walls down, to wake up and feel like me. But this pattern's all in the past now, and finally let the girl they all see. Or hiding, shining like I'm gonna be. 'Cause we are hunters, voices stronger. I know I believe. I know it up, top of it. You together we're glowing. Gonna be golden. Oh, up without our voices. You wanna get this woman. Gonna be golden. Oh, I'm done hiding. Now I'm shining like I'm born to be. Oh, our time. Taas ng boss, hindi sabi ni... Paano kaya to, pre? Tagal ng sahod. Tapos tambak pa ko ng bayarin. Alam mo yung ganyang problema? Sagot ka ni Wanhan. Bravo daw, sabi ni Kuya Ruel. Thank you, Kuya Ruel. Nagisong si Kuya Ruel. Nagisong. Tulog na si Jason. Tulog ka na daw, sabi niya eh. Ni, hindi ko
kasi maano kung paano ang pronunciation ng pangalan niyo po. Sa sugar po ba? Ay, saan pa? Hindi niya narinig yung bahay kubo. Gising pa po ako. Hindi po makakatulog sa bagyo po. Nawalan po kasi ng nawalan ng kuryente. Nag-burn out po kasi. Magmi-midnight snack pa po Kinanta kami. niya yung bahay kubo. Oh. Ano ta pala midnight snack? Ano pa ng midnight snack? Alak, bulldog kunpan. Alak, kapan na rin. Ano pa? Kinanta na? Mga kuha na sana mga malungayan. Oo. Meron pas ko ngayon. Pampas ko ba dan? Ayun. Pamabas ka pa. Isa pa daw. Isa pa. Yung ano na lang. Always be my baby. May isa lang umalit yung bahay kubo na. Ay, bahay ko ulit ulit. Yung dire-diretso mo. Paano sana Jason? Multo na sana. Bahay ko ulit na to. Ano bahay ko? Dire. Ay, nakakabit. Covers Pikachu. Ari sadi? Yung kanina. Ari ah? Hindi yung tinataw kanina. Ano po yung gusto niya bahay ko? Tungtong sahor. Bahay ko. Bahay ano? Asabay na ganyan. Thank you sa iyo. Sabay na ganyan. Bahay ko. Fishball na lang ang pinaglalaban. Nakulong pa. Galing mayor ko lang. Daman, ari Di na parang at ko ano. Parang at ko yung problema. Bahay ko po daw. Paus. Pwede. Adi ah. Bola oh. Sabi ako kasi mo. Iilip mo. Yan po ba? Ano po ba? Wala ba kung saan tayo tungo? Ilang gabi tayo'y nawawala.
Ako sa bahay mo. Thank you po. Yan po ba yun? Yung request nyo lang na bakit po? At nag-edit po ako para makahabol tayo sa upload habang may kuryente pa. Ano naman yan? Get your tickets now. Edit time. Yung ano, Thank sabi you ni po. Sir Phil, ano daw, K-pop demon soundtrack. Ay, yung kanina ata, yung pakanun. Ano naman daw? Ika, ano trip mo? Sige na. Ano sa tinan? Wala naman ano. Dapat request? Yan. Thank you so much, Nene. Baka ano dito, baka Christmas. Hit viewers, hello po. kaya ano, wala to sa Christmas ni Mariah Carey. Okay, yun sa basic part ko nila. So sa panahon wala pang problema, walang stress. Anak, almusal na. Thank you po sa mga viewers. Asan ko na? Pag-iwi na muna ba? Future note, thank you po. At ingat po kayo sa work niyo. Sa likod ito ay may liwanag. Pagdating ito, nasa ating lahat may sinagang bawat pusong bukas. Sa init ng pangyakas, maghihilo ang lahat ng sugat. At nasiti walang iba kundi ikaw. Salamat sa iwanan mo. Muling magkakakulay ang Pasko. Salamat sa iwanan mo. Muling magkakakulay ang Pasko. Sa madilim na daan, Lalo dumaan man sa wakas. Udasik. O wala tayong signal. Order Freebie Love with Food Panda. Download the app and order now. The moment of truth, and we mix it. All on the guarantee on Shopee. Idarin ka mo ay may punta. Dapat si Darren. Sige, kayo. Sige. Yes, nga pera na po. Kasi dami mo. sa bigla Ay, sige, girl, tama pa. dumaan ang dilim na puno ng tulis sa'yo umibig pagkimigas ng dingding hinahanap ang kahapon
Oh, magdiriw. May himala. Ning basta. At di kaya ikaw ang liwanag at ligaya. Ilang bukas, ikaw ang kawan sa bawat pagkakas. Tuwing iniwanan para sa isa't isa, pag-asang sumisina sa pamilya, sa kapwa. Ngayong Pasko, magdiriwang ang mundo. Sa pag-asang dalawa, tuloy ang Pasko. Liwanag, ligaya, light joy, narita na alegria, kasama kasadra, na magkaribay, sabay ang kakayanan, kahit karibay, rangiyak raksa, iwawalig at sigaya, liwanag ko, suluan ng tulad, kuyong kubi, yung laki na joy, yung wang singway, lumire jua, pichucho, araw parang oro share sa labia. Liwanag at ligaya, nang bumula sa'yo, ikabada sa mundo. Pasko. Trusted travel booking partner. Download the Trip.com app and discover amazing travel deals. Yakin mo, Jason. Shout out sa Yan po, shoutout po sa mga... Yan, dalawa sa comment sa din. Hindi na lumalabas sa ano, comment. Sa Camsur, free wifi. Pumagay na minus 1. I-edit mo nga ito. Gusto na mo kung... Marok official loco. Hello po. Ay, shout out. Shoutout kay Maroko. Ay, television. Ayun pa yung... Napamahin ko na natin. Palakpan pa lang.
Sinta ko, hanap kita. Bakit tatampo? Lilisan ako, mawawala ka. Sa piling ko sinta, paano ang Pasko? Hila mo, sayang sinta ang sinumpaan at pagtitinginan tunay. Nais mo bang kalimutan na ang aking gusto'y alagala? $50 daw for bahay ko. Sa piling ko sinta, ano ang Pasko? Alay ko sa'yo. Vitamin C. Ano pong bahay ko? Wala ka sa piling ko sinta, Nagre-request sa bahay. ano ang Pasko? Sayang sinta ang sinumpaan, ang pagpipilihan tunay. Nais mo ba kalimutan na ang naging alagala? Wala ka sa piling ko sinta, paano ang Pasko? Alay ko sa'yo. Baka suon mo, tunay na bahay ko bugad. Bahay ko. Okay, nandiyan ka pa po ba, Sir Jobber? Ito na yung bahay ko po. Pag-iayari di ka na. Oh, pare. Bakit tayo kung gumagawa ka? Kasi naman pare, ang dami kong nibayaran. Tapos doon ito, maginig ko. Ayan po. Ayan, nice. Sir Jobber, ito na po yung bahay ko, go. Sir Jobber, magtatawa. Ito na po ang bahay ko. O, antay natin, may request. Andali, ikarin mo na ako tabaka. Bahay ko, go. Wala yung request po niya. Hindi ko alam kung Bahay ko. Sir Jobber. Jobber. Boss kasi patakot talaga ako. Pero itong bahay ko na to, sigurado. Mahirap na kanta yan, yung bahay ko na yan. Pero thank you po. Mahirap Dahil na kanta. nag-request kayo, kakantayin natin to. Laro kang gusto pa sa bahay. Ayaw pati mag-play. Ayaw, hindi na bahay ko, go. Ayaw mag-play. Yan. Copyright gift. Yung pambata po natin, hindi naman. ito. Yung bahay ko po namin, pambata. Yan. Pero gawa raw Sige, ko sige. sa atin. Ito, mga gawa sa mic.
Ayun na. Ito na, Sir Joker. Ito na yung bahay kubo. Ito wala pong kapas-pas. Sirbol Hindi to. man ka nag-loading sana. Hindi naman. Kaso dito, may nagka-signal. Pwede galing kontra sa bulto. Oh. Ano tawag ito? Parang Jason. Basta may patani. Ako talaga. Oh, sige po. May patani. Ito na. Ito na. Oh. Dapat. Ngayon, pag itong pinto. Tumatawa ko rin mga kapatid ko. Walang tatawa. Tang-tang pag itong pinto. Walang tatawa. Parang sa $50 yan. Go, bye. Yan na mga kasing Gilsi. Ay ko kahit muntik ang malaman mo ay sari-sari sinamas at talong sigarilyas at mali sitaw pataw patani mundo patula ubod kalabasa at saka mayroon labangos mustasa sibuyas kamatis bawang at luya sa paligid ay maraming linga ay kubo kahit muntik ang malaman mo ay sari-sari sinamas at talong sigarilyas at mali sitaw pataw patani bundong patula ubod kalabasa at sadya mayroon pa labangos mustasa sibuyas kamatis bawang at luya sa paligid ay maraming linga. I love you! Okay, may patani yun. Meron yan. Thank you po sa pag-request nyo. Yes, may patani. Tumatawa tuloy yung anak ko. Ako na sa beach. May mga audience po na tumatawa yan. Yay! Napakahirap na kanta. Tinatawanan tuloy yung anak ko. Ay, itutay ko na ano. Pwede na buksan yung mga bintana. Pwede na. Saan ko sa... Kasi yun. Ano Anong birds? Oh. Thank you po. Ano daw? Birds. Birds of the feather. Oh! Thank you! Sabi na eh! Thank you po! Thank you po. Thank you. Thank you! Tinatawanan ako. Tinatawanan ka Dawan na sa agad. comment. Daily. Hindi mo nagluluwas. Thank you po sa kulay. Thank you po! Thank you po! Tawang-tawa yung anak ko. Tawang-tawa yung anak ko. Nak, buksan mo yung bintana. Yay! Thank you very much. Thank you. Thank you po! Oh, wait. Tunay na. Palug lang po. Mapapainom pala. Tubig. Walang kapaus-paus. Natapos, sumayan mo. Sabi ko din. Ay, pero magsasabi. Maraming salamat po. Thank you po. Ano I gusto, like. ano gusto niyo po? Ano, rock version naman? Thank you. Rock version. Hindi pati ko na post doon. Dapat pala naroon ka na link. Thank you po. Tawang-tawa yung anak ko. Ba't mo di nagang dito sa ano? Nagahang diyan. Ha? Hindi nagahang ka. Di tuloy mo ano, ma-heart yung. Ha? Hindi, nag-run-out ka. Wala yan. Di ma-heart yung ano. Ay, kay Billie Eilish yan. Ah, sanin ko. Si ano? Kuya Pin. Tawang-tawa talaga yung anak ko. Tawang-tawa si Nawala talaga. Nakuksan mo na ko yung bintana na. Diyan. Tapos na yung iniinit ko. Duet kayo ni Bebe. David, salita. Ay, nagsabi. Eh, tanong mo lang. Dala ko yung video. Hmm? Granny.
po sa pakulay. At ingat po kayo sa sa work niyo. Maraming salamat po. At sa mga silent viewers, thank you po. Please don't say that I need to lose without my baby. First I don't matter, Traitor na lang mamaya sa kanya, traitor na lang. Baby, I love you till the day that I die. Till the day that I die. Till the light in my eyes. Till the day that I die. I want you to see how you look to me. You wouldn't believe that. Sige po. Kahit anong katanang ni Jaya. Sabi ni Sir Roel Oliano, Marin Quezon Kota na. Salamat po. Thank you po. Thank you. Say you don't see it in your mind. You say you wanna cry. Don't be stupid. I don't know what I'm crying for. I don't think I could love you more. Might not be long, but baby, I don't wanna say goodbye. Till the day that I die. Till the light in my eyes. Till the day that I At pinapainit ko sa asawa ko yung vlog. Mag-church kayo. Mupang fitness, hello po, shout out. Ang mupang. Kanta ka. Star Hotel. Ano po yung request din na kanta ni Book the next trip anywhere in the world. Jaya? Trip.com app. Wala na. Ano bang pag-ibig? Wala na bang pag-ibig sa? Wala na bang pag-ibig? Sige po. Wala na bang pag-ibig sa puso ko? Palagay na kami. Sunod mo sa Sunod mo na lang yung yung hanggang dito na lang. Oo nga. Yung wala na bang pag-ibig. Katama siya, inaarag ka. Ay, ko mo lang. Tawang taon talaga yung anak ko ng babae ko yung pwede. Kaya binira lang kanta yung bahay ko kasi sobrang hirap niyang kanta. Kailangan magsarado ng bintana. Ito na po yung wala na po. Makakaya ko ba kung
makakainin. Halika't yakap mo, ay di ko na kayang isipin. Sabi ni Sir Romero May Ricardo. maglalambing. Pag wala ka na sa aking tabi, tunay na di magbabalik ang dati. Pagmamahal, pagsusuyuan, at tuluyan bang hahayaan. Wala pang pag-ibig sa puso mo, at di mo na kailangan ang pag-ibig na dati. Wala hanggang ang bawat nagdaan. Makakaya ko ba kung tuluyan ika'y wala naman? Bakit nakakasilipan araw ang gabi? Pagkakay naaalala, saan ako pupunta? Pag wala ka na sa aking tabi, tunay na di magbabalik ang dating pagmamahalan, pagsusuyuan, at tuluyang kahayaan. Wala na bang pag-ibig sa puso mo, at di mo na kailangan ang pag-ibig na dati. Wala lang, paano kaya ang bawat nagdaan? Sa puso mo, at di mo na kailangan ang pag-ibig na dati. Walang hanggang, paano kaya pag-ibig sa puso mo, at di mo na kailangan ang pag-ibig na dati. Walang hanggang, paano kaya ang bawat nagdaan? Susunod ko na yung hindi mo na lang. Viewers, maganda yan, yung hanggang dito na lang. Try 6 paper out exercise with Google's uniform, and of comfort and symptoms. Sukan niyo yan, ano? Guys, sabi ni Virgin, hindi ko alam kung ate o kuya. Saan ka sabi? Yung tatlo yung ano, kakanta. Ko alam kung tama ba ito. Hinihisan ako upang maintindihan ko ang tanong sa puso at isipan. Kailangan gawin mo sa saktan. Iwasan ko ang das
dito na lang pilit mo ipaglaban natin lahat. Ito'y baliwala sa pagkakapuliwan. Hanggang dito na lang ikaw ito. Kapag alam ko hanggang dito na lang. Sabi mo sa akin ako'y iyong mahal. Ako hindi iiwan, magpasya sa habang buhay. Ano nangyari sa'yo? Ako Maraming salamat po sa kulay ulit. Maraming salamat. Si Romel Uliano, sana all may mga kapatid na magandang boses. Wala po sila kahit mga pinsan po nila. Tulog na po kasi si Mama. Kay Mama po yung nagsimula. Dito na lang, baby ko man, ipaglaban ating pagmamahalan. Ito'y baliwala sa pagkat ako'y iniwan. Hanggang dito na lang ito. Nang paalam, alam ko. Hanggang dito na lang. Ako na sa'yo'y paalam na. Kahit masaktan man ako, bakit ang dalanang ito? Hanggang dito na lang pilit ko mang ipaglaban ating pagmamahalan. Di ba rin wala sa pagkat ako'y iniwan? Hanggang dito na lang ikaw ito. Sasayaw na lang po. Di ba may kanta ka rin? Di ba Kakanta. Kakanta ng... mahiyain ko siya. Ano ka nakakanta ng Demi? Nung bahay ko bunga na ako na sumayaw dyan. Ganda naman. One Hand Online Cash Loan app. Install and go. May nilipad daw ka. Di ba may kanta ka? Iwasan mo lang si Ate Ami. Ang Ate Ami, ano gusto mong kanta Ate Ami? Regine Velasquez? Tuwa. Regine Velasquez? Help and help. Ate Ami. All by myself? All by myself, Ate Ami? Ako malasan. I don't wanna do something. Ano yan? Para naman. Ganda naman. Ay, parang ano? Thank you so much po sa mga nagbigay ng gift. I love you, Lord. For your mercy never fails me. All my days I've been held in your hands. From the moment that I wake up till I lay my head, oh, I will sing of the goodness of God. Cause all my life you have been faithful, and all my life you have been so good. With every breath that I am able, I will sing of the goodness of God. I love your voice. You have led me through the fire, the darkest night. You were close like no
the goodness of God. Everyone! All my life you have been faithful. And all my life you have been so good. Every breath that I am able, oh, I will sing of the goodness of God. Your goodness is running after me. Your goodness is running after me. My life laid down, no standing now. Jogger, pasensya na po at mahihain po talaga yung asawa ko. Maganda rin sana po sis niya. Pasensya na po talaga. Buti nga napasayaw kanina. All my life you have been faithful. And all my life you have been so good. With every breath that I am able, I'm gonna sing of the goodness of God. All my life you have been faithful. All my life you have been so good. With every breath that I am able, I'm gonna sing of the goodness of God. I'm gonna sing of the goodness of God. Yan na po. Kuya Phil, kakantahin na po nila. Tapos sunod na nakakanta yung bunsong Kapil. Miley Cyrus. Kanta Roland. Ay, Miley Cyrus ka, Tami yan. Ay, ang mga ni Tami. Ha? May asan mo na. Ay, baka mag-number 4. Baka mag-signal number 4. George, pasensya na po at mahihain na lang yung pinipilit ko ayaw. Trusted travel booking partner. Download the Trip.com app and discover amazing travel deals. Sana. Ay, alam mo to yung flower. Pero tingnan po talaga sa lahat na pumasok sa live. Maraming salamat po at ingat po kayo dyan. Oo, may bibili. You're going till we rain, pulling home and watching through. I don't believe it, I didn't wanna lie. Started to cry, but then remember I can buy myself flowers. But when I'm in the sand, touching myself for hours, they think you don't understand. I can see myself dancing, and I can hold my head. Yeah, I can love me better than you can.
Thank you po, Kuya Phil. Telling myself for hours, yeah. Say things you don't understand. Baby, we're real. I can take us to the same, and I can hold my way. Yeah, I can love me better than. Yeah, I can love me better than you. You love me better. I can love me better, baby. You love me better. I can love me better, baby. You love me better. I can love me better, baby. You love me better. Hindi ko makita yung mga comment dyan sa ano, nakalive yung cellphone. Dito lang ako tumitingin po sa ano. Ma-request po kayo. Ay, si Bunso naman daw kuma. Si Bunso na rin yung halaga. Yung bunsong lalaki. Bunso ka na, bunso. Ready na sa snow. Uy, sige, sa una ko rin. Bawal lang sa kanya. Bawal. George, wala pa. Aantok sa'yo lahat. Panggising. Ay, wala. Wala pa pong nanakap sa ano po. Nagana pa po kami ng pinagmamasdan namin yung panahon. Sayaw daw lahat. Ano ganan dyan sa tuba to. Ganan. Amo, nagpasok kayo ng talo dyan. Feeling good lang. Sa'yo lahat, pangpagising o yung ano daw, dansabon. Dansabon. Karaoke. Anong Hanin. Dansabon. Dansabon. Kanta ni Moira. Ipakatang si Bunso. Dansabon, kanta ni Moira. Sige, alam si Jen. Sige, Jen. It's flying high. Yes, ako akal sa namin. Legit na Tagalog. Nagkapasil ka. Kakatalo Ay, sure mo rin ka lang. Sige. 11:40 na. Pero nagka... Mag-search na ka talaga. Ano nga na yung kanta? Pinag-request mo kasi Bunso ko. Your man na lang, your man. Yan. Your man. Wala na gusto si Bunso. Hindi, nag-comment kaya sa bago. Okay na lang. Isa lang. Pangpagising. Lahat. Lock the door and turn the lights on low. Put some music on this slow, slow. Baby, we ain't got no plans to go. I hope you understand. I've been thinking about it all along. Never felt a feeling quite this strong. I can't believe how much it turns me on. Just to be your man. There's no hurry, don't you worry. We can take our time. Come a little closer, let's go over what I had in mind. Lock the door and turn the lights down low. Put some music on this slow, slow. Baby, we ain't got no place to go. I hope you understand. I've been thinking about it all day long. Never felt a feeling quite this strong. I can't believe how much it turns me on. Just to be your man.
that they will love you. Where I go now, you don't know how. You have what I can do. We're gonna turn the lights on low. Put some music on this whole slow. Baby, we ain't got no place to go. I hope you understand. I've been thinking about it all day long. Never feel the feeling quite strong. I can't believe how much it turns me on just to be your man. I can't believe how much it turns me on just to be your man. April. Hindi ako nakakano eh, nakaka-upload. Mag-brand ka muna. Wala po. To dream the impossible. Siyong. Uh, 20% not princess. Kissing face, sending you more. I try to kiss your lips for real. Red hearts, that's what I'm on. Yeah, I think it's something I can feel. Don't you want me like I want you, baby? Don't you need me like I need you now? Live tomorrow, but tonight go crazy. All you gotta do is just hit me and don't you want it like I want you, baby? Don't you need me like I need you now? Sleep tomorrow, but tonight go crazy. All you gotta do is just meet me at the Are you ready? 'Cause I'm gonna catch ya, hold on, I'm on my way. Yeah, I'm on my way. Hold on, I'm on my way. Yeah, I'm on my way. Don't you want me like I want you, baby? Don't you need me like I need you now? Sleep tomorrow, but tonight go crazy. All you gotta do is just leave me and Hindi ko nakaka-upload eh. Request po kayo ng kanta. Get a glimpse of what's trending now. Trip.com, your trusted travel companion. Kanta ka baby, ano yung kanta ka baby? Yung golden. From the Bible. Thank you, I just woke up from a dream.
But you and I said goodbye. But I don't know what is on me. But since I survived, I realized wherever you go, that's where I follow. Nobody's promised tomorrow, so I'ma love you every night like it's the last night, like it's the last night. The world's a ending, I don't wanna be next to you. If the party was over, then all time on earth was through. I don't wanna hold you just for a while, and I will smile. If the world was ending, I don't wanna be next to you. Dapat nag-upload po kasi ko. Lost, wasn't the words that missed me. I don't even wanna do this anymore, 'cause you already know what you mean to me. Your love's the only one I've ever felt. Wherever you go, that's where I follow. Nobody's promised tomorrow. Opo daw Kuya Phil, alam daw po nila. Life is the last night, life is the last night. If the world was ending, I wanna be next to you. Spread it out. I say you'll never do it tonight. Say you'll never, say you'll never gonna say you'll never. Lian Ross. Kung mga kanta ni ko, Sansay. Ako'y nabubuhay. Di ko kaya. Kasi kakanta muna si Mama. 20% na Uy, alam mo ba, gusto kong mag-enroll ng course, digital marketing. So, mahal eh. Oo nga. Kapang ads ba ang mga business nila? Mama? Ayun. Babae si Mama? Anuman ka maganda ang modern ka ba? Modern ka talaga. Wala niya wala rin sa makeup and gift na. Ay, may nanalo na. Papahan talaga. Bravo, basta na rin. Say that you love. Awan pa? Pagpalan ba? Konsyalan daw. Parang Diyos ang tibihan dito na kami sa Bukalan. Masabi na lang sa Team Paway. At kay Kanoli, maraming salamat ulit sa inyong lahat. At ito at ano, kay Konsyalan daw. At simpo yung biyahe nila. Parang sa ano. Yan. At nakarating na pala sila. Sila Konsyalan daw. Salamat at safe po yung ano. Dito may ano, may bagyo. Buti hindi kayo naabutan ng bagyo. Diba? Sumaya tayo.
po ulit kayo dito sa Bicol. Pag may time ulit po kayo. Yan lang yung kanta. Hininaan namin yung ano yung tugtog kasi may natutulog na rin. Isang bus sama umupo. Kanya po nagsimula yung ano yung kanta. Appeal. Espresso. Espresso. Magti-12 na. Anong oras na po dyan sa ibang bansa po? At yun po na, sana ingat lang po tayo. Sana hindi naman matuloy po kaya sana mahina lang. Para safe po tayo lahat. At yun nga, abang wala pang bagyo, ay lumikas na. Tignan lang po yan. Hanggang po na. Hanggang po na po yung signal number 3 na po yung ano yung Kamsor saka yung Albay. Number 3 na po kami. Paparap talaga daw po sa Makmalogan Summer. I know I got to go to yours, nothing for you. What can the dream come true for you? So scared of it from me for you. I know I'm about to do it for you. This won't go for you, go for you. One touch and someone knows you. Nice, think about me, and I know it's the sweet I just saw. So you can sleep, baby, I know it's that me espresso. Moving up down, get around, it's the key to the door. So you can sleep, baby, I know that's just me espresso. It's the sweet I guess so. I'm working late, cause I'm a singer. Oh, looks so good. Rub on my finger, not just your moves, make him look so bad. My holiday can get this far. So much you just do for you. What can the dream come true for you? So scared of for you, for you.
Taking sleep, baby, I know that's the beat espresso. Give it up down, look your house, it's like beat a tinga. Taking sleep, baby, you know that's the beat espresso. Think about me, and I know it's the sweet espresso. Taking sleep, baby, I know that's the beat espresso. Fading down, look more now, beat a tinga. Taking sleep, baby, I know that's the beat espresso. The sweet espresso. Ayun, tapos na ako mag-edit. Nag-upload na po ako. Nagkawa nagpapalipad. Thank you na. Thank you po sa nagpakulay. Para nagdurang ka din, thank you po sa mga nagpakulay. Maraming salamat po sa nag-tune in at sa mga nagpakulay. Po sa mga nagpakulay. Buko pa lang ng lipad. At yun, ingat po kayo sa trabaho nyo. Umaga pa lang ngayon sa alas 8:53 daw sa California. Easy na! With a chocolatey taste of Cocoa Crunch. Crunch, crunch, Cocoa Crunch. Ma, painuman na ito, big boy. Okay naman po, kung siya lando yung Vicks Vapo Drops biyahe nyo. It's Wala naman pong aberya. to relieve sore throat and coughs. Pag ilang maning tubig ito, mabili mo. Ano ba daw sa kabil mo? Ang kulog ka. UTI. Ay, UTI yan. UTI is basta day. Relax kita na siya kanta. Eli, dance na bebe. Di man sa baba. Dali na, bait ka po siton.
ano to man? Dahil dire. Elias. Tapos ito bukas. Pilak ko rin. Gataan natin yung saging din na ano, ba? Hala, may tatanong ko, paano kaya mapapagawa ito? Ano? Ha? Turo nun? Bravo, sabi ni si Ruel Juliano. Bravo. Ano, maglaga na? Ataron? Ay, lumag ko na. Sakit! Sino? Magkarang na kagad siya. Si Mama Sun. Version ni Mama Sun. Bukulan ka na kung sa mga energy ay sa iyo ay sawa ka nila sawa ka ano kayo makamas na na yung mag-ariya Eli, Elias Hindi ko kayang tanggapin. Mataas na pader na balikitan sa kapilang mga mamahaling susakan. Mga bata na ibon ng bulo wala na sa pero man ang kabalat lumang kawan. Yeah, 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 yeah. Ay, teka. Ay, yeah. It's new for from April. I love it because it's super soft and buttery. The cake is amazing. Testing pa lang. Dapat nakatago na. Jason, dapat nakaluko ba? Jerusalem Wata Adana
Jerusalem. On the Bible of the Quran, living in Jerusalem, Salam, Salam Alaikum. You can see Christians and Muslims living together and living things and races. But what living together in Jerusalem, Salam, Salam Alaikum. You get your Christians and Muslims living together and praising, amen. Live this praises. Jerusalem, here I am, Jerusalem, you say, Jerusalem. Here I am, Jerusalem, you say. Oh, may bibili. Mo may bibili mo. Para may gandang have amazing hair? Use Sunsilk Strong and Long. $2.25 lang per wash. Reggae style. Siguro maya-maya po baka mag-end na rin po kami. Kasi may tulog na rin po kasi. At muli, maraming salamat po talaga sa mga nag-tune in at sa mga nagpakulay. Maraming salamat po. At sana, sinalambot na kami. Sana magbago pa. Sana bumaba. Ayan,
nag-loading. Sakit pa. Ano po? Uminom ng tubig eh. Sila number 3 na baga. Number 3 na nga tayo. Hindi ako nakakatakot eh. Pero takot-takot na yun. Pinapahanda kaya ang ano sa mga kuwan. Ito yung sinuot ko nung nag-basketball kami na naka-diaper. Nasa vlog yun ni Pula. Nag-basketball kami naka-diaper. Matagal na, di ba? Nandiyan pa ata nga yung diaper ko ginamit eh. Ba't na kaya pala yun? 6 viewers. Hello po. Ito, nakasaksak. When you bless me. Call! Miyang, para sa power bank. Ano mo daw ulit? 01? 01 na din ang cellphone. Nag-loading na kapag yung ano. Hindi na ka mag... Alas pa 5 hours na ka. 5 hours. Wala na talaga ano. Wala nang signal. Ay, kumukulan na naman. Ay, bugso. Ayan po, magpasalamat na tayo. Mag-out na rin po kami kasi mag-alaw na. Baka makabulahaw din tayo. Tapos may tulog na rin po yung matutulog na rin dito. Yung ginahin ko. Magsawa ko mag-ano na po kami. Mag-out na. Kasi nasa 5 hours na rin tayo na naka-live. At yun po, maraming salamat po sa mga nagpakulay at sa mga tune in. Thank you very much po kayo sa inyo. At yun, ingat po ka sa trabaho nyo dyan sa ibang bansa. Si Kuya Phil, Kuya Roel, at si George, Kuya George, Kuya ba? Mga na... Ha? Ano ba tamang pronounce niya? Thank you po. Thank you. Ma. Ano ma? Salamat po sa inyong lahat. Salamat tayo. Thank you po. Salamat Kay sa... Kuya Phil, kay Sir Ruel, Sa lahat Kuya po na Rene, sa pumasok lahat po po yan. pumasok. Thank you po sa inyo at si Ma'am Mupan. Lahat na pumasok sa mga mga silent viewers po. Thank you po. Thank you po, Kuya Rene. Sasarin din natin. Abangan nyo na lang po yung upload ko tungkol dito sa bagyo na to. Kinuha ko sila kasi kahit konkreto rin yung bahay doon nila mama. Pero hindi yung safe kasi hero lang doon. Baka mabaklas. Mas maganda na dito tapos magkakasama kami. Ayan, maraming salamat po. Bye-bye. Baboy na. Thank you po. Sa susunod po ulit na pag-live. Thank you po. Love you. Thank you naman. Maraming salamat. Nak, love you na. Bye na. Bye-bye. Thank you po. Pasok po ka sa channel ni Nini pag nag-live siya dun sa... Aw and Nene. Aw and Nini. Nag-live po sila kantahan dun sa bahay. Bayan.